Welcome to my channel. Enjoy watching. For better, for worse, for richer, for poorer, in sickness or in health, until death do aspire. Sa kahirapan, sa kayamanan, that is a gift from God. Also, Salde and Josie. Bakit Josie sa kadami-daming lalaki sa San Fernando, Camarines, o bakit sa Capiz pa nakahanap ng asawa? Bakit Salde sa kadami-dami ng mga sexy sa Duyuk, Dao, Capiz? Bakit ka nakapangasawa sa Biberon, San Fernando, Camarines? Why? Because it is a gift from God. Kahit madaming guwapo sa San Fernando, kahit maganda, maraming maganda sa Capiz, kung kayo ang pinagtagpo ng Panginoon, Salve at Josie, it is always a gift from God. Gift from God. Second thing, Josie and Salde, falling in love is easy. Madaling magmahal. But staying in love is a very special. Kung ngayon pwede ang tawag nyo sa bawat isa, baby ko, love, bal, pinalitan yung love, honey, pizza pie, honey pie, chuk-chuk. Pero after 10 years or 20 years, yung kilig yan, yung honey, yung pizza pie, yung baby ko, chuk-chuk, nawawala yan. Anong pinapalit? Demonyo. Demonyo ka, lumayas ka dito. That is the reality. Falling in love is easy, but staying in love is very special. Nandiyan na yung papasok na, ay, nagtsatsaga na naman sa asawa ko kasi may anak kaming 5, may anak kaming 20, nagtsatsaga na naman ako. See? Falling in love is easy, but staying in love is very special. Why? Salde and Josie? Because our love is affected by our emotion. Don't forget, Josie and Salde, today you will promise each other for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness or in health, until death do aspire. Just two things, Josie and Salde. Your marriage, your relationship, your family is a gift from God. And second, falling in love is easy, but staying in love is very special. Once again, to both of you, congratulations and good luck na magpakarami kayo. Ngayon ating gagawin ang rito ng pag-iisang dibdib. Sisindihan ng kanyang sponsors, ang mga kandila sa magkabilang pilit ng luburan ng mga ikakasal.
Sisindihan din ng magkatipan ang kanilang unit candle. Zalden at Josie, si Kristo ang siyang liwanag, ang buhay ng buhay. Kayo naway mabuhay sa gabay ng ilaw ni Kristo at maging tagapagdala ng liwanag na ito sa inyong kapwa. Naanyayahan din ang mga magulang ng mga ikakasal, ang mga ninong at nina na lumapit sa kanila upang saksihan ang kanilang mapapalitan ng pangako sa isa't isa. Mahal kong Salde at Josie, sa inyong nagpipil, nag-iis na kayo sa buhay at pananagutan ng Panginoon. At sa pagkaliwang ng uling kamunan, ulit-muli kayo ay salo sa baba ng kanyang pagmamahal. Ngayon na may usap buot na kayo ay tulog sa sambayan ng ito at umihilig ng panalangin upang ang inyong pag-abang buhay na pagkuklod ay pagtibayin ng Panginoon. At kayo naman, mga kapatid, na nagtitipon ngayon ay panalangin para kina Salde at Josie. Bukas palad sila tatanggapin bilang mag-isang dibdib sa ating sambayanan Kristiyano. Hinihiling ko ngayon na kung katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa isa't isa, Salde at Josie. Josie, bukal pa sa iyong buhok ang inyong pagparito upang makaisang dibdib si Rizalde na iyong pagmamahalin at paglilingkuran habang buhay. Rizalde, bukal pa sa iyong buhok ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Josie na iyong makamamahalin at paglilingkuran habang buhay. O Father, Josie at Rizalde, nakahanda ba kayong umanap sa inyong pananagutan sa simbahan at sa bayan ng umaasang iyong maaragain ang mga supling may pagkakaloob ng may kapal upang sila ay iyong makakinig buting mamayang Kristiyano? O Father, na mahal kong Salde at Josie, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan pagdaupin inyong mga amalan at ipagpagay ninyo ang pitiing magtipon sa banal ng sakramento ng kasal. Josie, sumasang-ayon ka ba sa na maging asawa si Rizalde na narito ngayon alinsunod sa batas alituntunin ng ating banal na simbahan? Father,
pagkakaloob mo sa Kanya ng iyong sarili bilang Kanyang bahay? Opo, Father. Kalaan ba habang malikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? Opo, Father. Isal din, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Josie na narito ngayon na dinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya ng iyong sarili bilang Kanyang asawa? Opo, Padre. Nakalaan ka bang malikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? Opo, Padre. Ama namin, kami po ay inyong loobin magkaisa ng kalooban, damdamin mula ngayon sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Bilang tagapagpatuloy ng simbahan, inagtitibay ko at binabasbasan ang pagkakaling puso ng inyong pagtipan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Nagsitayo ang lahat para sa pagbabasbas ng mga singsing para sa Biblia. Tulong natin kailangan tayo sa pagkukulang. Pagkat pinagdamdamin namin siya ang lumikha. Manalangin tayo. Manaming awain, basbasan at pagpupin ng inyong mga lingkod na sila, Sandra at Josie. Pagkalugan mo sila ng sapat na kabuhayan na sinasagisan ng maaras na ito at sa ikakagamit ng buhay na walang hanggan. Inilulubog namin ito sa pamamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo sa walang hanggan. Amen. Manaming mapagmahal, basbasan mo yung lingapin ninyong mga lingkod na si Sandra at Josie. Pagindapatin mo na sila magsusuot ng makasingsing na ito at maging kawangis mo sa iyong wagas na pag-ibig at walang mali at ibaling na katapatan. Inilulog namin ito sa pamamagitan ni Jesus Cristo, aming Panginoon. Amen. Ama naming kapangyarihan, basbasan mo ang Biblia at ang Rosaryo upang inyong mga lingkod na si Rizal at Joseph ay magabayan ng inyong mga salita, magtaguyod sa pagpalaganap ng inyong mensahe at iyo'y magintal sa kanilang magiging mga anak sa pamamagitan ng Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasok ng mga. Amen. Magsiupo na po maliban sa mga ikinakasal at sa kanilang mga saksi.
isuot mo at pakaingatan ang singsing na ito na siyang sangla ng aking pag-ibig at katapatan sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. I love you. Goods. Pinay. Hindi kita pagkakasalan. Suot mo at pagkaringatan ang singsing na ito. Ang sangka ng aking pag-ibig at katapatan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. I love you so much. Doon, kailanman di kita pababayaan. Inilalaga ko sa iyo itong mga aras ay tanda ng aking pagpapahalaga at paggalingan sa kapakanan at ng ating magiging anak sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, walang labis, walang kulang. Josie at Sandra, binibigay ko sa inyo itong Biblia upang patuloy ninyo hangarin at sundin ang kalooban ng Diyos na nasa kanyang mga salita sa bawat sandali ng inyong buhay. Naway basbasan niya ang inyong pagnanais na sasiyay lubos na makilala mahangin at maglingkuran. Gabin ninyo. Mga kapatid, alam kong pinapakilala sa inyo ang mga bagong mag-asawa sa ating sambayanan ng Kristiyano, sina Mr. and Mrs. Rizal and Josie Esparagosa. Congratulations! Ito po natin sa kanilang mga katuan, bilang atinang at aking nagawa. Magsitayo po ang lahat para sa panalangin ng bayan. Dito, Matmat, sinasabi ko sa'yo. Siya si Matmat. Matmat, halika dito. Malaking chocolates naman to. Ayan. Ay, parehas lang ako pala to. Ayan. Sir, all the way from Capiz din po tayo. Hindi. Ay, tayo po, galing po sa lugar. Paranaque ako ba? Wow, all the way from Paranaque. Palakpakan naman natin, ladies and gentlemen. Halos ilang oras din, sir, yung naging biyahe po ninyo? Kasi nga naman kami, 10 hours. Halos 10 hours din po. Maraming salamat po. Matt, dito ka sa kabila. Halika dito. Sir, dito ka sa side natin. Sir, ikaw naman po ay taga saan? Dyan lang po sa Bildero. Diyan lang po. Grabe naman ang tatangkad ninyo. Dito nga ako. Ayan. Yes po. Baka po kasi hindi nyo po ako makita kasi yung mga ginalingan po ng Nestus Creation sa mga pa-design natin. Sir, Matt, and sir, what's your name po? Jobert. Sir Jobert, napakadali lamang po nito. Para mapatunayan po na kayo ay gwapo, kailangan lamang po
wow, as guwapo ngayong hapon. Alam niyo ba yung sa TikTok na, Pogi, sige na, you're always on my mind. Sasayawan niyo lang po kami ngayon. Sabay lang po kayong sasayaw. At sa mga bisita po natin, sisigaw lang po kayo ng sige na. Kami po ang bahala sa tugtog, sisigaw lang po kayong lahat ng sige na. Okay? Tingnan natin, mga service tayo dito sa unahan. We have Showbird. Asan yung mga supporters ni Sir Showbird? Make some noise! How about yung mga supporters ni Matmat? Make some noise! Mukhang napakarami nila, sir. Sir, hindi ka rin pinabayaan ng mga pamilya natin ngayon. Eto na, dahil sa ating mga pogi ngayon, mga pogi! Sige na! Oh, yes! Oh, yes! Look at that! Mukhang sabi daw ng mga bisita natin, kaya niyo pa daw yung i-lower. Oo. Kaya ba nilang i-lower yun? Kaya! Tingnan natin, mga pogi! Sige na! Oh, yes! Make it lower. Palakpakan naman natin, ladies and gentlemen. Bigyan natin sila, sir, ng kanilang mga chocolates for today. Ayan. Eto, sir. Ito. Kasi baka magano si yes. Tigisa po sila yan. Palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen. Maraming salamat po. Mamaya, i-announce natin ang ating mga major prizes to our team group, male entourage and female entourage. You may now proceed outside for some instructions. Sir Jobert at Sir Matt, maraming salamat. You may now be seated. Sa mga abays natin, pwede na po tayong lumabas dahil kasama na natin ang ating dear bride and groom. Thank you so much. Eto, habang hinihintay natin ang ating team bride and team groom, please get ready po ng inyong mga monetary gifts for the traditional money bridge, okay? Let's do this. Habang magpipila muna sila doon, let's have another set of games. Tatlo lang po ito, napakadali lamang po nito. Kailangan po natin ng representative. Tatlong representative na magaling humula ng lyrics ng kanta. Because our next category game is Guess the Missing Lyrics. Ladies and gentlemen, kailangan natin ng tatlong representatives na magaling humula ng nawawalang lyrics ng kanta. Sino? Naku, napakadali lang nito. Yung dalawa for Gen Z, mga millennials, alam na alam nito. Yung pangatlo, medyo sa mga ninangs-ninongs parents, kayang-kaya natin yon. Sino? Tatlong representatives. Kailangan kasi nandito sa unahan kasi mamaya baka maghanap kayo ng lyrics sa phones ninyo. Tingnan natin. Sino? Napakadali lang po nito. Meron tayo doon, meron tayo dyan. Guess the missing lyrics. Napakadali lamang nito. Tingnan natin. Huwag kayong mahiya. Sayang namang mag-premyo natin. We are done with the formal part of the celebration. Alam na alam niyo po to. O, dito sa side na to. Sino sa side na to? Nahihiya sila. Sino? Si Kabal. O, halika dito, ma'am. Halika dito. Samahan mo kami. Napakadali lang ito. Hindi ka po? Hindi na po siya singer. Dancer po kasi siya. Ay, halika dito. Alam na alam mo to. Samahan mo kami dito. Ayan, sige na. Samahan mo kami dito. Naku, sige, tingnan natin. Ipasok muna natin yung ating first song. Tingnan natin. If you know the answer, tayo po kayo. For our first song, guess the missing lyrics. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ay. Sana ay Tingnan natin. Ano kaya ang mawawalang lyrics dyan? sa ilalim na Yan! Ayun! Meron tayo doon. Sinasabi ko sa inyo. Napakadali lamang nito. More chances of winnings. Kantahin mo, baby. Sa ilalim ng... Sa ilalim ng puting dilaw. Puting dilaw! Puting dilaw! Naku, ganito. Kasi baka naano lang siya. Nalito lang. Kayo naman. Ayan. Isa pa, baby. Sa ilalim ng puting dilaw. Puting ilaw and... Congratulations! Bien, kami na po ang iyong munting regalo. Natitense kasi, natitense. Tingnan natin sa ating pangalawang kanta. DJ, music please!
Huwag na po nating patagalin to. Ma'am, halika dito. Dugtungan mo lang ito. DJ, patugtugin mo muna. Ano yun? Hit it! Hit it! Ay, may sayaw pa. I'm feeling sassy and free. Ay! Free is... Congratulations! Palakpakan naman natin, ladies and gentlemen. Maraming salamat po. And we are just perfect in time. Dahil eto na, kasama na natin ang ating dear bride and groom together with the wedding entourage. Ladies and gentlemen, eto. Handa na po ba tayong makita at makilala ang ating dear bride and groom at makita most especially ang kanilang reception look? Yes or yes? How about from this area? Yes or yes? Huwag na po natin patagalin. Together with our official photographers and videographers, we have our official photo and vid team po. Huwag lang po natin tatakpan ang mga stations po nila para mas malinaw po ang mga makukunan po nilang angle as we continue the celebration. Ladies and gentlemen, together with Nestis Creation, this is your host, Leia Herbacio de Guzman Cardenas, together with DJ Nyo, and we are about to start the wedding party. Let's get it started in here. Ladies and gentlemen, let's get it started in here as we present to you the grand entrance of our Huwag kayong mahihiya, boy. Salita lang dito sa gitna. Isayaw mo yan. Eto na, doon kayo sa gitna, doon kayo sa gitna. Sige, sa gitna, sa gitna. Here we go, here we go, here we go, here we go. Ako nagkakahiya kasi natin pinag-DJ. Sabi niya, siya na daw ang bahala sa inyo. Halika dito, sir, samahan mo kami dito. Dito tayo sa gitna. Kung ano yung gagawin niya, gagayahin niyo lamang po. Kasi tayo doon sa gitna, Eto na. Ano yung gusto mong sabihin dahil ikaw yung leader nila ngayon? Maganda ka mo magdapa-dapa. Yan talaga. Ready po silang magdapa-dapa. Kaya naman, one more time, DJ, play it! Here we go. Oh, lower! Oh, yan na! Hihigaan ako, sir! Sir, mag-isa sir na dahil nagdapa. Halika dito, dahil ayaw mo magdapa, ha? Halika dito, ikaw naman ang magiging leader ngayon. Ladies and gentlemen, DJ music, please! Palakpakan naman natin, ladies and gentlemen. Simple and sweet ang kanilang performance. Maraming salamat to our team boys, to our male entourage. Freestyle pa lang yun. Paano pag pinaghandaan pa nila? Ewan ko na lang. Baka mas marami, basta kung nadapak pa yan. Ladies and gentlemen, hindi rin po magpapatalo. Isigaw niyo yan, ipalakpak po ninyo yan. Ladies and gentlemen, let's all get loud as we present to you our sexy and gorgeous female entourage. Here we go! Hey! Let's get loud! Approaching the center floor, let's get loud! Harap tayo sa ating mga audience. Eto na, pwede ba namin nakita ang inyong energy na mga alas 10 ng gabi? Here we go! Teka lang. Thank you sa NC na very energetic. Maraming na hapon po sa Plugabos is magandang hapon sa atin lahat kasi Tagalog yung galing Capiz. So sa ngayon yung nandito lahat is salamat kasi yung family na galing sa Capiz, family Esparagosa is very important ang pamilya Minutado sa Indo, sa inyong lahat. So sa principal, salamat, ninang ninong, gabos niya ngunya na bang aldaw, ngunya na hapon, lahat na nandito. So thank you. Ang masabi ko lang sa imo Saldi, Josie is sisabi ni Padre Subago na
which is galing kayo sa Capiz, si Josie is nandito sa Bicol Council, kayo ang pinagtapat ng mahal na Diyos. So ang sabi ni Father is, kayong dalawa kung bakit ang layo ng pinanggalingan ng bawat isa. So salamat, Saldi, pag-ingatan mo si Josie, kahit maliit pa yan, inano ko yan, hinahambalos ng 10 daliri. Ikaw naman, Josie, kung gaano ka mahal ni Saldi kasi ang layo ng Capiz, nagpunta kayo sa ibang nasyon, 8 years, magkasama kayo is thank you sa Sendo, Diyos ang Sendong day malingawan, pagkirundong as in love ang Sendong dapat day malingawan. Salamat. Maraming salamat po. And Mami Sir, dito lang muna po kayo sa gitna. Ayan, dito po tayo. Alam niyo po ba kung ang katyan naghihiwalay, naku ang Mr. and Mrs. Notado po natin going strong po sila. Kung may, kita niyo po ang kamay po ni Daddy, mukhang wala po akong ano mamaya. Daddy and Mami, naku ilang taon na po ba kayong magkasama? 34. 34 years! Kitang-kita po natin ang paghampas ng kamay ni Mami. Ay bakit po Mami? Ilang taon po ba Mami? 36. Ay naku, 36 years. Sa Daddy sinasabi ko po sa'yo. Naku, joke lang. Daddy, sa 36 years po ba na yon, patuloy mo pa rin po bang pinapakilig si Mrs.? Yes. Ah, yes na, yes. Mami, agree naman po tayo doon, pinapakilig pa rin tayo ni Mr. Siyempre. Siyempre na siyempre. At pwede po ba namin makita ang kiss ng 36 years ng mag-asawa? Naman. Ayan na po. Nakita ba ninyo yung kiss? Mukhang mahina na hindi niyo po nakuha, no? Hindi nakuha. Mami Sir, pwede ba namin makita ang tamis ng halik ng 36 years ng mag-asawa? Ayan. Go, Daddy! Oh, yes! Mukhang I surrender. Oh, yes. Walang kamalawalan, ladies and gentlemen. Indeed, full of love. Since malapit na ang Valentine's Day, maraming salamat po. Palakpakan po muli natin, Donotados and Esparagosa. Masigaw po palakpakan po. And eto na po, Karina, don't you worry po, after this, we will have our lunchtime. This is very important dahil mamaya din po sa same day edited film, mapapanood po ninyo some of the clips from this segment. That Sir Zalde, kunin po natin ay yung ever supportive mommy at dalhin po natin dito sa gitna. This will be very, very short at hindi pa po ito pantumina. Ito po ay appreciation po nila sa kanilang dear parents. And they will have po their appreciation through a sweet dance. You will be hearing the music, Won't Last the Day Without You, as we present to you the mother and son dance. A round of applause, please. Day after day, I'm lost. Oh, salamat! Pagkasayin pa na. Pagmaro na, gagabor na ng pahuli. Salamat! Salamat po sa nagtaradik. Pero, yaw na naman si Bayaw, Diyos mo, perdon. Grabe. Si Police, si Wawa. Tayo nagpupundi si Wawa. Sabi na Iperwa. Sabi na Iperwa, nag-iis si Wawa. Uy, kung muna sa ilag mo na sa basyo. Perfect pala. Kanay, Boros, maray man rin ang pagkakalit ni Wawa. Lolo ang kapaan. Sabi na. Dahil nakakarosa ng mga Pilipino paglalot sa pagtulira. Manaw, napanagpagtalik ni Jose. Manaw, italik ko ha. Talik ko, talik. Mapipin nyo. Hanapin nyo yung natalik sila mo. Dali. Nahurap talaga sila. Yan, Ninong Tere, salamat. Guys, yung paling ko na nagpupundo. Pero ang kinita mo pa rin sa sarang simana na, kasyam. Si Bay Winnie. Dahil nagpapagawa.
si Lola Iya. Si Manay Nita, oh, ay, sasabi ko na rin. Si Manay Linda, oh, Roy mo na. Oh, si Nino Modi, iyan baga. Iyon na rin yan. Doon, papakasal kita tulungan, tapos rin nagkakatira. Oh, sige sa lahat, may nananabat, sige po tulungan. Oh, ang sanayang prestasi na taga-kapital nyo. Oh, yan na, matalig naman eh. 500 pesos! Tres na rin, oy, si Pag-Chicks na dyan, tatalabusan. Ohoy, buhat na naman si Lolo Erning. Ang duwang urig-urig na sa himuto. Ang punado na, ubos ng taray. Oh, si Paling Marlon. Ano sa Bulacan, nakasahin nila, nagbulilang. Yan, Palis, salamat. Palis, sige na kung gusto. Yan, salamat. Yan. Palis ang ginagamit lugar ng MCI. Pero nakakalibre ang MCI. Ay, na yun, nagpartalik ko siya. Ako ba, saan ako sumagot naman? Kaya nagpalig ka ng tulig ni Manita. Ikaw ang ulit mo ito. Jojo ba? Okay! Ano, pagod mo? Oh, sige, pahinga.